Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa isa na namang episode ng online series ni Inang Pamantasan na kung saan ang pagkakatuto ay walang hangganan. Ito ang PNU Talks. Ako nga po pala si Ginoong Dondy A. Depositario ng Department of Education, Cadiz City Division, Negros Occidental. A graduate of Philippine Normal University Visayas Batch 2001 and currently the Alumni Association President of the same institution. At ako ang inyong Learning from Home buddy. Sa araw na ito ay ating matututunan kung paano gumawa ng Pasador or alternative sanitary napkin upang lubos po nating maipakita at maipahayag ang ating pagmamahal sa mga kababaihan at kung paano gumawa ng liquid soap, lalong-lalo na nasa pandemic tayo ngayon. I-comment lang ang inyong mga kuro-kuro at katanungan hinggil sa episode sa araw na ito. At huwag kalimutang i-like at i-share ang episode natin ngayong araw. Sa muli po ay magandang araw ulit sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga kapwa PNU-ones here in the Philippines and abroad. At sa ating mga kababayan na nanonood ngayon sa ating programa sa PNU Talks. Espesyal po ang araw na ito para sa akin kasi po ang araw na ito ay pag-uusapan po natin ang mga topikong akala po natin ay hindi na masyadong relevant. But these topics that I'll be sharing with you today are relevant, purposeful, and meaningful po. Lalong-lalo na sa ating mga kababaihan at lalong-lalo na nasa COVID-19 pandemic tayo sa ngayon. And I am talking about Pasador making and how to make liquid soap. I intentionally and purposely wear purple today to show, to manifest my love, care, and appreciation for the role of women in the society, in the home, and in the community. Kahit po hindi Women's Month ngayon, naka-purple pa rin po ako para sa akin kasi ang bawat araw ay Women's Day na kung saan bawat araw kailangan po natin ipakita ang ating pagmamahal, pagmamalasakit sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa kanilang kalusugan at hygiene practices. And so, here we go. I'll be sharing first with you the Pasador. What on earth are we here for? Does this Pasador has something to do with our daily life? And for this discussion, we will try to realize the following objectives. Number one, familiarize ourselves on the importance of Pasador. Number two, appreciate the benefits of Pasador. And number three, it is hoped that you, the viewers, we in the Philippines and abroad can make Pasador a model sanitary cloth as an alternative for menstrual use. I strongly believe in this. When we are inclusive and equal in treating people, I believe there is peace on earth. Kaya wala pong bangayan sa babae at sa lalaki. Kasi men and women should be complementary. Ika nga ni Daniel Padilla sa kanyang movie na entitled The House of Us. So kailangan lang po suportahan lang po ang lalaki at ang babae. Lalong-lalo na kaming mga kalalakihan, kailangan nakasuporta lang at nakaalalay lang sa mga kababaihan. So why Pasador? And what is this? Pasador mean? What is the meaning of this Pasador to us? This is actually a Filipino term for usable menstrual cloth. And in the division of Cadiz City, I am actually assigned in School Governance and Operations Division, of which WINS or Water, Sanitation, and Hygiene in Schools is one of the programs being implemented. At isa po doon ay ang hygiene practices. In terms of hygiene po, ina-advocate po natin na kailangan po gumamit na po tayo ng Pasador instead of those sanitary napkins available in the market. Kasi po may mga implications din. Number one, it is an eco-conscious option for those who are hoping for
or to go for zero waste. Well, hindi naman po lingid sa ating kaalaman even though hindi naman po lahat. Karamihan po ng mga available sanitary napkins in the market have plastic components. And we know for a fact na ang plastic po ay nadidecompose for a longer period. At syempre dahil hindi po siya reusable, araw-araw nadadagdagan po ang ating basura. Ang pasador po, dahil paulit-ulit po siya nating ginagamit, naiibsan po ang ating mga basura dahil ginagamit lang po natin ang mga old clothes na meron tayo. Number two, women have shared their experiences of reduced menstrual cramps, infections, and skin rashes. Marami pong nagsasabi na nababawasan po ang kanilang impeksyon nung simula po nang gumamit po sila ng pasador. Number three, maybe quite an investment at first, but it is definitely worth it as you save more money in the years to come. Reusable pads can last for 3 to 5 years. Dahil paulit-ulit po siya, mahal po siya sa umpisa, pero dahil paulit-ulit po siyang ginagamit, medyo nababawasan at nagkakaroon po tayo ng savings in the long run. And they are perfectly sanitary as long as you wash and care for them properly. Well, challenging po ang paglalaba at paglilinis po ng pasador kasi alam ho naman natin ang stain. So kailangan pong i-develop din ng mga kababaihan ng kanilang skill sa paglalaba at wastong paglilinis ng ating pasador. And leak-proof po siya and easy to clean. Magtatanong po kayo, bakit po siya magiging leak-proof? Kasi clothes naman pong ginagamit natin. Later on po in our innovations, I'll be sharing with you some of the practices that you can venture on kung paano po siya magiging leak-proof and easy to clean. And it would also come in the cutest designs, periods become much more fun as you get to choose new pads each day. Dahil po reusable po siya, dahil available naman po siya at accessible po ang mga materials na pwede nating gamitin, makakagawa tayo ng napakaraming pasador or as many as we can. At nakabase pa po yan sa mga disenyo at sa personality na gusto natin. Sa disenyong gusto natin base po sa ating mga personalidad. And pretty empowering, you get to know your body and your cycle like never before. May mga kababaihan pong nagsasabi sa atin na parang they feel more confident when they started using Pasador. So I know you are now excited after learning all those benefits we can get from the Pasador. At ano po ba ang mga kakailanganin natin sa paggawa natin ito? Sige, gawa na tayo. Kailangan na po natin ng pair of scissors, pins, fabric marker, thread and needle, snap, cotton flannel cloth, and pattern. So malamang magtatanong kayo, bakit cotton flannel cloth ang kakailanganin natin? Well, simple lang naman po ang dahilan doon. It is the most absorbent. Pwede naman po ang mga cotton na available, mga used cotton clothes na available sa ating paligid. So ito po yung sinasabi nating pattern. Yan. Sige, in our succeeding slides, ipapaliwanag pa po natin ito ng maigi upang lalo pa po nating maunawaan. Sige, gagawa na tayo ng pasador, mga kapatid, mga kaibigan, kapamilya at kapuso. Number 1 po, using the pattern for the pad, cut 2. Or for the pad body, 1 for the pad top and 1 for the bottom. Ito po yung sinasabi niya. So you're going to cut 2 of this, 1 for the top and 1 for the bottom. Second, cut 1 to 5 layers of flannel cloth using the soaker pattern. Ito po ang sinasabi nating soaker pattern at kagaya rin po sa nang nakikita ninyo sa inyong mga screen. Bakit 5, 1 hanggang 5 layers? Kasi base po sa ating pagsisiyasat, may dalawang uri ng paggamit ng babae ang pasador. Merong night use at meron ding day use. Natutunan ko yon mula sa kanila. So kaya yung 1 to 5 layers, parang naka-intend po siya for day use. So pwede naman po nating i-modify yan base sa kapal at sa dami ng liquid na lumalabas sa katawan ng babae. Number 3,
Take one piece of the cover and lay it face down, then tack the soccer layer together on top of each other using pins. Kagaya po ng nakikita ninyo sa inyong mga screen. So kailangan mo siyang itap using your pin. Number 4, stitch the soccer in place by sewing around the soccer edges, double sew the soccer. So you see in your screen, so yun, stitch nyo yan. Using, yan, makina po ang gamit ng naipakita kong sample sa inyo. But you can also do this manually. Hindi naman po kahit wala po tayong makina, gawang kamay pwede nating gawin ito. So in doing this manually, we can use the following stitches. Ayan, marirecall na po natin ang ating mga natutunan when we were in elementary, lalong-lalo na sa ating EPP classes na kung saan tinuruan po tayo ng ating mga guro kung paano magtahi. So we have cross stitch, we can also use running stitch, and we can also back stitch. When I do this manually, I usually use backstitch kasi para sa akin mas tumatagal po ang pasador kapag ka backstitch. Okay, yun nga lang medyo matagal-tagal siyang gawin pero it's all worth it naman. Number 5, take the other piece of the cover and lay it on top of the lower cover so it sandwiches the pad. Okay, so kailangan mo tungkunin yung isa pang cover mo para masandwich po ang soccer in the middle. Number 6, sew all the way around the cover about 1/4 of an inch from the edge. Stitch around the outside of the pad, leaving a 2-inch opening. Magtatanong po kayo, bakit po kailangan nating mag-leave ng 2-inch opening? The succeeding slides will explain you further. Yan. So stitch around the outside of the pad, leaving a 2-inch or 2 inches opening. Kasi number 8, kailangan mong i-turn ang pad. Push out the wings and all corners. Sa butas na yon, doon dadaan ang pad kasi ita-turn mo siya, parang pabaliktarin mo ang yung natahi at doon siya dadaan sa 2 inches na opening. At kailangan mong i-push ang bawat corner niya para magiging kaaya-aya at magiging maganda po ang kalalabasan ng iyong pasador. At pagkatapos po na ma-push mo ng lahat ng corners using pointed object, yung iba gumagamit siya ng ballpen, ano? Kailangan mo na ngayong i-stitch ang pad, you stitch the pad to the opening where you turn the pad. So kailangan mo na siyang tahiin kasi nailabas mo na ang na-push, mo na siya, na-push mo na ang bawat corner. So, tahiin mo na siya ngayon kasi maganda na ang kanyang physical appearance. And here we go, sewing complete. So, ito na po ang kalalabasan ng inyong sanitary pad. Ngunit hindi po nagtatapos ang proseso natin dyan. Kasi, pagkatapos po noon, ay lagyan po natin ng snap on both wings. Ginagawa po natin ay pasador with wings. Kasi kailangan po natin siyang idikit. Kailangan po siyang idikit sa underwear ng babae upang magiging okay po at magiging comfortable po ang gumagamit nito. And, well, I made mention of the modifications, kagaya po ng leak-proof, paano po siya gawing leak-proof. Here are some modifications we can share with you, pero pwede nyo pa pong pagandahin pa at pagbutihin pa ang paggawa ng pasador base po sa inyong estilo. Number 1, you are going to make use of available old clothes. Hindi po kailangan bumili ng bago. Kung ano lang ang meron po dayon. Meron dyan sa ating paligid. Pero hindi naman po ang napakaluma. Kasi we know for a fact naman na ang clothes na ginagamit natin na sobrang luma na po ay medyo lumalaki na rin ang mga butas noon at maraming liquid na po ang magtatagos. So hindi na rin siya maganda. So not so old yung ibig nating sabihin dito. Number 2, can be inserted with soccer pad made of jersey in the middle to prevent more leakage at the bottom part of the pasador. Okay, so pwede pwede tayong mag-iwan ng maliit na butas lamang, halimbawa dito sa edge na to, upang pwede nating lagyan ng jersey.
'Di ba sinabi natin kanina na 1 to 5 layers ang gagawin natin ito or pwede rin namang 6 layers ang gagawin natin para medyo kumapal kapal siya ng konti. Ngunit para magiging leak-proof po siya, on the third or fourth layer, lagyan lang po natin ng jersey cloth dyan para doon lang hanggang ang tagos. Hindi siya tatagos hanggang sa bottom. At doon naiibsan po ang ating challenge sa paglalaba at paglilinis ng ating pasador. Okay? Number 3, banana leaf can also be inserted as an alternative. So kung wala naman po tayong jersey shirt, iba po gumagamit ng mga banana leaf, doon ini-insert po nila on the third and fourth layer para naman para doon, hanggang doon lang ang tagos. And number 4, for visual appeal and artistic design, you can also make use of different designs depending on the themes. Example po, Christmas, Hearts Day. In Cadiz City, we have come up with Pasador for all seasons. Halimbawa na lang po nito. Ito po ay polka dots. Ito po ay disenyo hinggil sa Christmas. Ito meron ding disenyo parang monochromatic po ang dating niya, ano? At ito meron din namang disenyo na Hello Kitty ang pagkakagawa base po sa gustong character ng gumagamit nito. So you can modify making use of different styles based on one's personality. Yun po ang mga pwede nating gawin sa paggawa ng pasador. At marami yun naman po, baka magtatanong kayo, gaano ba kahaba ito? Actually, ideally, para po sa mga 11 to 12 years old hanggang 16 years old, depende po, dadagdagan na lang po natin ang size, base po sa edad at laki ng katawan ng tao. So, ito po ay parang 3 inches, 3 by 6 inches ang haba po nito. Ito po ay 3 inches at saka ito po ay 6 inches. So akala po natin medyo mahirap po ang paggawa ng pasador pero hindi po. Madali lang. In fact, yung mga nanay natin, yung mga naunang babae sa ating buhay or yung mga nanay natin ang ibig kong sabihin ay gumagamit po sila ng mga ganitong pamamaraan. At alam ko matutuwa po sila na ina-advocate po natin ito sa ngayon kasi alam nyo naman po, nakita po naman natin ang benepisyo. Okay? So for the division of Cadiz City, just to sinabi ko kanina na meron po kaming pulisiya. Actually, I'll be showing with you photos on what have been done in our division, in our city. Ito po, we do stronger advocacy on pasador making through orientation and workshops. Ito po yung sinasabi kong Pasador for all season ng Christmas po. Nung pinicturean ko po yun, nung ginawa ng mga kaibigan natin dito sa Cadiz City during Christmas. Ito naman po yung pictures on your left. Nangyari po doon during the regional orientation wherein we are advocating the Pasador. Tayo po yung nagmo-model ng Pasador. At ito pa rin po, we are also tapping different stakeholders like the parents, the pupils, the barangay health workers. Kinuha po ito bago magka-pandemic. Buti na lang din po ay nakapag-advocate po tayo. At least meron pong ibang bibigyan ng atensyon, ng panahon ang mga kaibigan natin during this time while they are staying at home. So, sa ganitong paraan, dahil gusto nating ibahagi itong, at least nagpapasalamat po tayo sa Philippine Normal University for coming up with this very laudable initiative for us to share all this. And dahil ina-advocate din po ng Department of Education yung WINS, yung School-Based Management on Water, Sanitation, and Hygiene in Schools, Cadiz City hosted the second regional learning exchange on SBM WINS. Dito po sila sa Cadiz City, wherein all divisions in Region 6 were able to share their best practices, and also our city has been able to share our innovations and best practices on hygiene and sanitation. Okay, so madamo gid nga salamat or maraming salamat po. I'm done with the first
topic. I will now proceed with the second topic, which is also timely and relevant for all of us, especially during this time of pandemic. At akala rin po natin medyo mahirap din itong gawin. Hindi naman po. Hindi naman po. Basta sundan lang po natin ang steps. And I am talking about liquid soap making. How to make liquid soap. For this particular topic, we will try to realize these objectives. Number one, produce self-reliant individuals in the new normal and beyond. Yung individuals na kaya nating gumawa kahit tayo lang. Di na natin kailangang bumili kasi alam naman po natin we need to save we need to save our resources nowadays kasi medyo mahirap na. So kailangan magiging self-reliant tayo. And in the new normal and beyond, hindi lang po sa panahon ngayon ang tinitingnan natin dito, kundi in the future pa rin po. Kasi whether we like it or not, bahagi na po ito ng ating pang-araw-araw na buhay. Number two, we want to sustain the community's basic needs to survive in the new normal world. So, kailangan po mag-survive tayo, di ba? Sabi po ng World Health Organization, we are in this together, we will survive together. So tara mga kapatid, mga kaibigan, kapuso at kapamilya, ang kakailanganin lang po natin, kailangan po natin ng mixing container that can hold for 20 liters, good for 20 liters of water. So yung ginagamit po natin dito ay parang palangga na po, labador. Number two, you need dipper, you need funnel, mixing stick, long gloves, empty bottles or containers for finished product. Yung empty bottles po natin dito, in-encourage po natin na gumawa talaga ng 20 liters. 20 liters of empty bottle. Ito po ay 1 liter. So we need 20 liters of empty bottles of this para sa tamang timpla, tamang mixture po ng ating liquid hand soap. Okay. The raw materials that we are needing are the following. We have sodium, lauryl ether sulfate, 1 liter po siya. 1 liter. Salt, 1 kilo. We need 1 kilo of salt. We also need labs, linear alkyl benzene sulfonate, this one. And then the cocoa fatty alcohol sulfate, which include, ito po nakakapalagay na rin po dito sa mixture na ito ang coloring. Pero ang coloring po optional, depende po sa flavor. To determine the flavor lang naman yun eh. And then mixed with the CFAS, our sodium benzoate mixed. Ito ba, nakalagay na rin po dito ang sodium benzoate and scent. Meron na rin po siyang scent. So 5 ml po. And of course, we will be needing clean water. So the functions of this, why we are needing these ingredients in making of liquid soap. Kasi ang function po ng sodium lauryl ether sulfate ay foam and bubble maker po siya. And detergent. So medyo siya pong nagkakos ng bula sa ating mga liquid soap. Number two, ang salt naman po ay nagpapatigas, thickener po siya at crystallizing agent. Kita po natin pagkatapos ang magiging finished product po natin dito ay magiging makintab. So dahil po yan sa asin. Next, we have linear alkyl benzene sulfonate. Ito po ay grease remover and at the same time detergent din po siya. Ang cocoa fatty alcohol sulfate naman ay dirt remover and or suds producer. Ang sodium benzoate na nandito na rin po sa mixture will not degenerate or spoil. Yun po ang purpose niya. Without this material, your mixture will produce bad odor and spoil after 3 days. So imagine po pagka walang sodium benzoate, so hindi po maganda ang amoy niyan at hindi po siya, magiging spoil po siya after 3 days. And scent remover. Ang scent po ay odor remover, obviously. And coloring to determine what was used by the manufacturer. Example, calamansi for green. So, yun po ang ibig sabihin niya. And strawberry for red. And etc. etc. And of course, water for to multiply the amount. No? Multiplier po ang water natin.
Okay, procedures. Excited na po. Alam ko excited na ang ating mga kaibigan sa paggawa nito. So kailangan po natin i-pour ang 1 kilogram or 1 liter po ng SLES to the mixing container. And isama na rin po natin ang asin, 1 kilo ng asin. So you need to, ayan, using your gloves, you need to mix them together until you can produce a milky solution and the salt is fully dissolved. So kailangan po matunaw talaga ang salt na yon. Kasi kapag hindi matunaw ang salt, later on magpuproduce po siya ng mga residue. So kapag may mga residue, hindi na po maganda ang magiging finished product po ng ating liquid soap. Add water gradually while mixing. So habang minimix mo po yun, you are going unti-unti lang po na mag-add ng water. Gamit ang dipper when pouring water to the mixture. At hindi po siya direktang nilalagay doon sa gitna. Sa gilid lang po ng ating palanggana, because pouring all the water instantly will create problems such as suspension and sedimentation. And of course, hindi po magiging maganda ang kalalabasan ng ating liquid soap. We have to take note of this, that it is best to use the 20-liter filtered water in a container to ensure clean water and correct measurement. Depending on the concentration of the solution, you can make up to 21 liters. So, kailangan po para magkaroon po ng correct measurement, base po sa ingredients natin, kailangan po natin ng 20 liters nito. So, yung nilalagyan natin ay 20 empty bottles na tigwa 1 liter po. So, you can make up to 21 liters depende po sa concentration kasi magiging sticky po siya. When almost half of the water was already in the mixture, wear off your gloves and use the mixing stick, then add the remaining water. So halimbawa 20 liters. So kapag yung 10 litro na ay nailagay na po natin sa ating mixing container, so medyo pwede natin kunin ang ating gloves at kailangan lang po natin siyang stir using our mixing stick. And add CFAS in 500 ml bottle. So you will add this one. This bottle contains CFAS, color scent, and preservative. Then the labs, you are going to add this and continue stirring. So keep on stirring lang on a counterclockwise. Take note po, on a counterclockwise. Hindi po pa iba-iba ang direksyon ng ating pag-stir ng pag-mix po ng mga ingredients. Kasi hindi rin po magiging maganda ang kalalabasan niyan. Mix the solution thoroughly and set aside for a while. So, patuloy lang po ang ating pag-stir. And pagkatapos po na makikita na po natin na napakaraming bubbles na, kasi magpo-produce po siya ng maraming bubbles while we stir. So, kapag marami na po doon at nakita na po natin na medyo okay na siya, get all the bubbles. We're going to set aside muna. I-set aside po siya natin. So, siguro mga 2 o 3 oras pa ang ating mga hihintayin of setting aside the mixed ingredients or materials for liquid soap. Pagkatapos po noon, get the bubbles out of the mixing container and then transfer the finished product to clean, empty PET bottles with cap. So, kailangan po na natin i-multiply ngayon kasi tapos na po ang ating product. Please take note that our liquid soap will last for 6 months to 1 year. So, akala lang din po natin medyo mahirap siyang gawin. Pero hindi naman po kapag pina-follow lang po natin ang tamang pagtimpla at ang tamang procedure ng paggawa po natin ng liquid soap. For information lang po sa ating mga kababayan, ito na po ang mga produkto na ilagay na rin po natin sa mga hands-free hand washing facilities near the school entrance. Kasi sa panahon ngayon, we are also advocating hands-free hand washing facility.
my fellow presenter in Cadiz City will be sharing with you how to come up with sensor-operated hand washing facility. Kasi hindi na po kailangan mag-touch tayo sa equipment or sa material na sa mga hand washing facility kasi very critical din po yon. So ito na po ang nais po nating i-emphasize dito na ang mga liquid soap na products na rin po ng pagmimix ng ating mga paaralan. Okay, so maraming salamat po sa oportunidad na ibinigay sa akin ng Philippine Normal University ni Inang Pamantasan. Naway marami po ang ating mga natutunan sa araw na ito, and stay safe and healthy everyone because we need to survive together. God bless everyone and mabuhay ang Pilipinas. Sa muli, ako po si Ginoong Dondy A. Depositario, ang inyong lingkod at sumasa inyo ang PNU Talks.